Mga kasans, mayong adlaw. Ang pagtuman sa kagustuhan sa imong asawa sa tanang higayon maoy giingong sikreto sa maluntaron nga kaminyoon. Apan unsay mahitabo kung sabisan isa lang kahigayon sa imuhang hangyo dili gid siya muuyon? Hello, me. Mao pag ipag-abot na mo diri sa Bohol. Pista man dahil diri, me. Wow! Kita mi sa kong igagaw ba si Marlon Madanggit, ingon niya nga na daw disco niya. Disco ko, mi, bing? Wala ra gud ako ra mga kaila, mga kabat sa high school. Sila ni Ruli Taktay, si Joseph Sarabia Agua, si kanini ang Arnie Arcamo, Richard Dosalihos, ila John Ray Cabristante. Mao ra gid na sila ra may naa dito. Uli ra bitaw ko dayon. Ha? Di ka musugot? Oh no! Paita. Di man kakamusugot, di na lang. Tulog na lang kung sa'yo. Sige. Paitag musugot ka eh. Gali, rabitaw kayo. Di, gyud. Oh no! Sige, ruway samok. Sige, dili. Natuhog na kung sa'yo eh. Bye-bye. Sabi sa'kin ng bathala, matapang ka pala. Pusong leon, kaya dibdib mo ay walang mga daga. Alam mo bang mga pangarap mo ay pansamantala? Lamang samantalang ang kapalaran ay sa mga tala na... Hello, Gaw, Marlon. Gaw. Dayon, disco niya ganapa ko dili sakyanan, Gaw. Padong misa. Nanawag man gud ako ang mga classmates sa high school, Gaw, kay mo disco po sila unya akong sundoon. Mga upat ka tao ni Gaw. Pwede isuwat ni mo daan, Gaw. Ayun na may pabayra, Gaw. Kamoy nagbantay diya sa diskohan. May matag-under tag-asawa, disco ta. Di man musugot akong asawa, pero ba? Ako na bahala ni Gaw. Isuwat niya, Gaw, na ako'y mga kauban. Si Rocky, konsihal ni Gaw, ha? Konsihal Rocky Dumandan. Butang niya. Sam Katiben. Okay, mga bagtika ni Gaw. Kuyaw ni. Sige, Rocky Dumandan, Samuel Katiben. Ibutang niya. Bik Rigner. Napaisa, kulang pag isa, Gaw. Sige, isikon si may pangalan ni Dominic Lumakang o Richie Roman. Sige, Gaw. Ano pa? Dapat kuwang pagduha? Tayo si Joseph King Alas. O Van Lisli sa Ligumba. Niya ipahapol si Kuan, Gaw. Si Ruilito Bong Mihurada kay Mayor ni Gaw, ha? Importante inyo agin ning atimanon. Bong Mihurada kay Mayor ba yan eh? Goal kay tani dapat Kuan VIP ni sila, Gaw. Kana akong pandalonon niya mga VIP na. Palihog ko, Gaw, ha? Sige, Gaw. Kay siguro maabot mi diya mga alas 7, alas 8. Sige, Gaw. Bye-bye. Love is a burning fire, stay, 'cause then the flames grows higher, babe. Don't let him stay.
let him take your love. You're no good, can't you see, brother Louie, Louie, Louie? I'm in love, set to free. Oh, she's only looking to me. Only love breaks a heart, brother Louie, Louie, Louie. Only love's paradise. Oh, she's only looking to me. She's undercover, brother Louie, Louie. Stay, as this one wants to demonstrate. Loves more than he can handle, girl. Oh, come and stay forever, ever. Why does he go on pretending that his love is never ending, babe? Don't let him steal your love from me. Can't you see, brother Louie, Louie, Louie? I'm in love, said and she's so looking to me. Lula ni. Oh, kung ka. Natulog na ko. Palong na lang ko kaya. Wala. Hindi na. Palong na kong suga. Sa tugtog sa silingan siguro na ay nag-birthday. Na siguro nag-birthday. Tugtog na ko dito eh. Sige. Sige, bye-bye. Love you. It's the one and only Digo Double G.